Mamaya nyo na i-check it out yan. Ito na, ang pinakahihintay namin na pinakamagandang, hindi naman pinakamagandang, pinaka-latest na unit. Pinakamaganda, biglang I gumanon. know, right? Biglang gumanon. Alam nyo na. Sa amin po nang galing, wow, sa amin po inspired talaga. Wow. Oh, actually, sa amin inspire yung phone na to. Yes. Tararan, ang MY-XI1 ng my phone. Ayan na. Nakikita nyo ba yan mga katropa? Napakaganda naman talaga ng MY-XI1. Ito na nga mga katropa, what we have here is the newest edition po sa MyPhone family, ang MY-XI1 na naka-Android Go Oreo edition na po yan for more savings data and for more security improved performance, and it features dual rear camera. Ito pa ha, both back and front camera, naka-beauty shot na Yes, siya. alam mo, iba talaga my phone. Back to back sila lagi. Yes! Talaga naman, Sales sa lahat, units, back to back talaga. ito naman talaga ang pinaka beauty shot project niya talaga yung ang camera naman talaga napakaganda. It is the One click away. Gandang one click away. Ito na nga. Yes. Mabibili ito sa halagang 2,999 pesos only. For already color gradients, celestial blue, lustrous gold, and moonlight silver. Na Ano daw yung napakaganda. lus- Napakaganda talaga nito. This will be available in MyPhone kiosk, multi-branded concept stores nationwide anytime soon po. Ipapalabas yun ng MyPhone. Kaya tutok lang guys sa MyPhone official social media accounts para lagi kayong updated. Ayan. Tatlong color to I-try natin siya para makita natin mga katropa naman talaga ito yung ganda ng camera. celestial blue. Then, try natin yung back camera first. Tapos, try natin yung front camera. Yan na nga. Gandang one click away naman talaga ang beauty shot. Bakit ka daw nakapout? Mukha akong goldfish dyan. Ito yung back camera niya mga katropa. Dalagang-dalaga tayo dyan. Ang Beshi. ganda, di ba? Iba talaga. Gandang one click away Oo, naman tsaka talaga. hindi lang ganyan ha. Mapapaganda ka talaga kasi budget-friendly siya na Oo, Android hindi phone na sasakit my yung ulo mo phone. talaga sa price. Kasi very affordable talaga siya ng mga katropa natin. Kasi nga, ang my phone po ay pangmasa naman talaga para sa ating yung mga Pilipino. Tsaka pinakamaganda Yes. dito, alam mo, yung map. Oo, hindi pa rin siya Hindi nawawala. pa rin nawawala yung- Tsaka eto guys kaya naman di ba? Proud Pinoy. Proud Filipino tayo dyan.